Hello mga Inyans, no? Update tayo sa presyo ng sidecar dito mga Inyans sa may Barangay Gayaman, along highway, Binmali, Pangasinan. Ito mga Inyans, sa kalikuran ko is 40,000 to mga Inyans, 45,000 pala, cross back sa likod, no? Tara mga Inyans, silipin natin yung ibang sidecar dito. Tara. Ito siya mga Inyans, no? Ayan mga Inyans, close back siya mga Inyans, so 45,000 yan, no? Ayan, 40,000. Yung katabi niya mga Inyans is 40,000 na 40, yung dalawa doon magkatabi, 40,000. Ito mga 45,000, no? Ayan. Update ko naman yun, yung presyo dito, update lang. Ito mga naka-steel top yan, no? 45,000, ayan. Tapos mga Inyans, no? Ayan, 40,000 ito. Yun naman 45,000. Yun 45,000, naka-close back sa likod. Ito is kalisa type pala to. Ayan, naka 40,000. Ito naman 28. Ayan, hindi siya naka-steel top. Tapos itong sa garong is 27. Ayan. Ayan mga so yan. Ayan. Ito lang sa mga Inyans, no? Ayan. Bali mga Inyans, no? Itong garong is 27,000, no? Ayan. Itong garong 27. Ayan. Meron na kayong garong sa halagang 27 mil, oh. Garong. Tapos 28. Hindi siya naka-steel top. Yan, hindi siya stainless dyan. Ito purong stainless, 40 mil. Ayan, 40 mil yan. Ito naman 40,000 na close back, 45,000 na close back. Ayan. Mayas, no? Sidecar design dito sa Barangay Gayaman, along highway, Binmali, Pangasinan. Okay mga, salamat sa panonood. God bless you ever. More power, keep sana sa buti kayo kalanggayan. Bye bye mga Inyans.